Dikarenakan kasawa di mana kagus dan angin mata susu dan susu dan semua pota today. Tuturo ko naman sa inyo yung kantang Lagi by Skastakli. Dito, tuturo ko siya ng simple lang, yung mas pinasimpleng chord lang na walang kapo. Hindi tayo gagamit ng kapo. Gamit pa rin tayo ng bar chords pero babawasan natin. Okay, simulan na natin ito. So, ang unang chord dito, ito na pala yung chord sa buong kanta. No? Ang unang chord dito is F. Okay, yung F natin, di ba ito yung F? No? Yan. So yung F natin, gagawin natin ng ganito na lang. Okay? So yung index mo nandito siya sa second string sa first fret, middle finger mo naman nasa second string at third string sa second fret, ito namang ring finger mo nasa fourth string sa third fret. So yan, yan ang ating F. Next chord is A7. Okay, so yung A7 po dalawa lang yan. No? Dito siya sa second string, sa second fret. Tsaka ito namang itong middle finger mo nasa fourth string sa second fret. So yan, yun lang siya strumming simula bass pababa. Okay. Then next chord tayo, next chord is D minor 7. Ganito po yun, okay. So yung ring finger mo nandito siya sa third string, second fret, middle finger mo first string sa first fret, index mo naman nasa second string sa first fret. So yan, so strumming dyan simula dito sa bass ng fourth string po ba. Then after nyan, next chord is C minor 7. Now, C minor 7, 1, 2, 3. So dito tayo sa third fret, yung ating ring finger na sa 4th string. Ito pala na sa 5th string, no? 5, 4, 3, 2, 1 yan. Ipit yan. So, bar chord yan, mga lods. Kailangan natin ipit yan. And then, middle finger natin na sa 2nd string sa 4th fret. Yun. Okay. Next chord tayo. Next chord is B flat major 7. So, B flat major 7. Atras tayo ng tatlo. Ang dalawang. 1, 2. Okay. And then, tanggalin natin itong middle finger, ilagay natin sa 3rd string, sa 2nd fret. Pinky natin nasa 2nd string, sa 3rd fret. So, yun. Yun ang ating B-flat major 7. So, 5th string po ba ang strum? Yun. So, bar chord siya, no? Beginner ka pa lang, mahirapan ka dito kasi lalo na kung yung gitara mo mataas yung action niya. So, mahirap kang gipit, no? So, kailangan matulayin. Yeah. And then, next chord is A minor 7. A minor 7. So, A minor 7. Ayan. So, nakita niyo yung ating middle finger. Nandito siya sa 4th string sa 2nd fret. Index mo naman nasa 2nd string sa 1st fret. Strumming simula 5th string. No? Kababa. Then, D minor. So, bumaba yung index natin sa first string, first fret. Itong ating middle finger nasa third string, second fret. Ring finger nasa second string sa third fret. Strumming simula bass, no? D. Okay. Next chord is D minor 7. G pala. Sorry, G minor 7. G. So, 1, 2, 3, nandito siya. So, ipit mo siya. So, dalawa lang naman yung bar chord natin dito. Yung C minor 7, tsaka yung G minor 7. So, yan. Itong middle finger mo, ipit mo na lang dyan para mas maipit mo siya, no? Para mas tumunog. No? Then, itong ring finger mo, dito siya sa 5th string. So, 1, 2, 3, 4, 5 sa 5th fret. Okay? Panglimang fret sa panglimang string. Ating G minor 7, then yung last chord is C. Yeah. So ito yung F natin, no? So hindi mo gagalawin tong index mo. So ito lang itataas mo, ring finger mo,
fifth string, yung middle finger mo, fourth string sa second fret. So yun ang ating C, strumming simula fifth string ko ba. So ganun siya. Di ka na ka, tutugin natin ang baksakan lang yung tunog muna, okay? Di ka na kakasawang tingnan na yung mga mata. Susundan sa mapunta. So ganun lang siya mga lods. Ngayon yung strumming natin dito, pag tinugtog natin siya, down, up, up, down, up, down. Okay? So down, up, up, down, up, up, down. Yung ginagawa ko, nilalagyan ko ng mute. Parang ganito.